Uy, gising. Natulog yun. Grabe kayo. Oo, nagduko-duko ah. Grabe. Uy, gising. Gawin na na mo. Grabe. Grabe ay kayo mo. Ya, para ko rin. Gibidyo ka ni mo ko? Oo, gibidyo ka na ko ka. Unsa? Grabe. Okay, ganda. 1, 2, 3, go. Masanitas, yo, masanitas. Masanitas. 2,000 years later. So what's up sa inyo mga kabingka, no? Nanata karon diri dapit sa unsa gani nga lugar diri, Mel? Basta wala daw sa katod na si Yumil Carrion Yumil Carrion, anong masabi mo na ulan karon nag-ride may pagwala. No, may padog wala, no. Magsuroy-suroy lang daw mi sa tibok dakbayan sa Davao, pero malas kayo kay ni ulan karon, no. Wala sa plano nga mag-vlog, no, pero karon naulan na, no. Walay labot basta muulan, ang importante dia maka-vlog. So basta ni ulan kay kita dia sa palibot mga kabingka. So wala ka balo kung asa pa dili ang among destinasyon mga kabingka. So what's up sa inyo mga kabingka, no. Malakaw na may napitaw mana sa wakas na humana ang kuan, ang ulan, no. So malakaw na pud mi kabalo kung asa na pwede dapi. Basta malakaw mag-drive basta mauna na, no. O wala may kabalo kung asa na pud among susunod na ride. Let's go. Nagpasilong na kung midrepeat sa may ito pangalan ng lugar. Padulong dito sa Diversion Road, no. Nagpasalamat din ko kay Busing na nagpahiram o trapo. Hindi pangalan mo, Busing? Carlito Galinada. Okay, so salamat maayo kayo nga nagpahiram og trapo kay para matrapuhan ang kung kagamitan rin sa mga microphone, no. Kay lisod na kaayo pertigim pa sa side mga kabingka. Mo nagiingon na on the spot vlog, no, na ulan-ulan. Mo na laglaag patirada wana na mao. Wala may ingon mo men. Na, mayo di mahuli. Tagaasa po ka dapitan ni Bota Dabatan ko. Panakan? Kayuan na absent diri, no. Anak ay sundo diri. Okay kayo. So, masahiro de kare. Okay kayo. So, hika no panakan padulong diri pilay pamasahe. 300 okay kayo. So, dili na ka malugi mga kabingka, no. So, ako maingon diri pertiging malasa. So, atangi po ninyo kung asa po ni dapit nga sunod na destinasyon mga kabingka. Yan mo. Isa. Natulog na. Tulog ba? So, klaro guys sa camera kay kapoy na gyud. Uy, gising. Natulog yun. Grabe kayo. Oo, nagduko-duko ah. Grabe. Uy, gising. Gawin na mo. Katugon na juga kagad. Kaya. Hindi na gud makaya, oh. Grabe na yung kayo dito side road. Grabe na gud. Karon mga kabingka, kung uli na may karon mga kabingka, hindi naman kami at tuon malas kayo kay
ulan man, so mauli namin dito sa among bukid, no? Time check. Kung saan yung oras karon? Alauna, 40. O alaw na, 40 na buntag na po. So, kailangan na po kami matulog mga kabingka. So, hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ March Barrios signing off. Peace out. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you